Grabe sa pagka-elegante, oh. Ang yate. Hello guys, silipin muna natin dito sa Google Earth yung geographic location ng Doha Port. So dati ang tawag namin diyan nung under construction pa Doha Port Project. So kung mapapansin niyo yung location marker at saka yung boundary red line, yan yung boundary ng Doha Port. So basically diyan dumaong yung mga cruise ships na galing iba't ibang lugar para yung mga turista doon maka-witness ng FIFA World Cup 2022 dito sa nagaganapin at ginanap nga dito sa Qatar. So hindi lang mga cruise ship ang nandyan, mayroon din dyan yung mga luxury yachts ng mga yate ng mga sheikh, ibig sabihin yung mga may impluwensyang tao dito sa Qatar at saka sa mga karatig Arab country nila pumarada din diyan at nagkaroon din sila ng showcasing ng kanilang expensive yachts. So sabi ko nga dito sa Doha Port na ito dinadagsa din ng mga turista kasi ito yung chance din nila na makakita ng mga luxurious at saka expensive na yachts at saka mayroon ding floating restaurant na kung saan ang mga public pwedeng pumasok at maka-experience dun sa loob ng cruise ships. So yan guys, so tignan natin dito sa video yung kung ano meron dito sa Doha Port. Guys, hindi naging mahirap ang modes of transportation dito. Kasi ang government dahil sa World Cup, nag-issue sila ng mga Haya cards. So ang Haya cards ay ipe-present mo lang sa mga attendant at pwede ka nang gumamit sa kanilang mga public transport gaya ng tren at buses. So at saka kung may event din, pwede mo ring ipakita ang card at makakapasok ka rin dun sa mga events nila. Syempre, except din dun sa mga stadium na kung saan naglalaro yung mga international team. So, nandito ako ngayon sa bus. Sumakay ako ng bus from Central Terminal papuntang Doha Port. Okay guys, nandito tayo ngayon sa DPP Doha Port. So sumakay ako kanina ng bus at doon kami bus stop. So ang diretso na ng bus na yan papunta na sa cruise ship, kaya naglalakad na lang yung mga pasahero ng cruise ship. Doon sasakay sila sa bus, dire-diretso doon. Pero yung mga turista na gaya ko, turista daw so dito na lang kami binaba para walking distance lang dito sa pasyalan. So may project din kami dito, landscaping, mga tanim-tanim na para sa beautification. Mga kasama ko dati sa training site. So pagtapos namin ng construction ng
training pitches kung saan ngayon na nagpa-practice yung mga international team. Dito naman sila na-assign. So ako naiwan naman doon para sa maintenance activity. Okay, so yun. Dito tayo sa Doha Port. So, ang daming mga turista rin dito na namamasyal. O mga iba't ibang lahi galing sa iba't ibang part ng daigdig para makiisa dito sa World Cup, FIFA World Cup. Yeah. Dito sa loob ng port, marami ring mga shops dito. So, yung mga yan. Itong mga building na to, by the way, nirush lang talaga tong mga to para dito sa, ang construction nito nirush lang para sa World Cup. May mapasyalan ang mga turista. Kung mapapansin nyo yung kulay ng mga pintura ng building, kasing kulay din lang ng buhangin. Para pag nag-sunstorm, parehas lang ng kulay. May artist din dito. So, may access yata dito pababa. Dun sa ayun ang cruise ship. So, bababa tayo dito. Kakita tayo ng access pababa. Para makita natin ng mas malapitan yung cruise ship. At mga yate na rin. Meron din pala dito. So, ito. Dito na tayo ngayon sa tabing dagat mismo. So, nandun sa likod ko ang cruise ship at saka yate. Yan. So, ngayong panahon magandang klima, kaya maraming namamasyal. Sigurado marami ring mga vlogger ang pupunta dito para mag-capture ng kanilang content. So dito naman sa bandang likod, harap ng dagat, mga restaurant naman tong mga to. Yan. Dito sa promenade area, panalo. Okay, gandang experience. So isinishare ko rin sa inyo itong nandito ngayon sa Doha. At okay naman. Itong planking, itong mga inaapakan na to, yung kumpanya namin ang nag-install ng mga to. So proud din kasi yung output ng service ng kumpanya kapart din ng celebration ng World Cup. Kaya okay sa alright.
Ito ngayon yung isang yate na nakaparada dito na pinakamalapit. At sa banda dun pa marami pa rin yate. Yan. Yan guys, nakatawid na tayo ngayon dito sa may promenade area. So sana hindi tayo ma-copyright dito sa tugtog ni Pogi. Yan. So cool na cool, diba? Yan. So punta naman tayo dun sa mga building na yon. Okay. Chill lang. Sana all may kaday. Evening. Seryoso sila tatang. Ayaw may istorbo. So punta tayo ngayon dun sa kabila. At malapitan natin yung stadium doon. Yung stadium na yun made up of containers. So pinagdikit-dikit yung containers, tapos doon naglaro at doon na ginanap ang football. So pagtapos ng FIFA, malapit nang matapos nga sa December 20, tapos ng event dito. Pero extended pa rin yung mga common na event dito. Kasi marami pa namang turista na namamasyal. So tingin ko hanggang sa first week pa ng January matapos ang festival dito. Kaya yun. So mostly itong mga football field na ginawa i-dismantle din nila agad. Ewan ko lang kung anong plano ng Qatar, kung saan nila ulit gagamitin yung mga yan. Pero for future development may pagkagamitan talaga yan.
nasa likod ko naman na couple, yun eh mga performers naman yan. Kung anong lahi yan, pero tumutugtog sila ng kanilang local instrument. Marami yan dun sa cornice area, mga nagpe-perform ng ganyan. So nandito pa rin tayo sa tabing dagat at naglalakad. Ito ngayon yung isang nakaparadang yate, Chakra. Yan. Sana ma-edit pa itong video na to kasi magalaw. Pwede yatang pumasok dito sa loob. Subukan natin pumasok kung makakapasok din dito sa loob. Ay private daw. Sadyang private jet nga naman. Kaya di tayo pwedeng pumasok. Paktay tayo dyan. Laki ng angkla oh. Cool na cool tong place na to. Dito na yung paradahan ng mga yate. Kabayan, gandang gabi. So mga kabayan din nating tatrabaho dito eh, namamasyal din kasama ng mga amo nila. Andito na mismo yung parkingan ng mga yate. Hindi tayo nakakaramdam ng lamig ngayon kasi constant ang paglalakad natin. Kaya okay na okay din. So ayan yung nasa likod ko, mga puro yate lahat yan. So galing. Worth it naman yung pamamasyal dito. Ayos, napaka-elegante ng mga yate. Grabe sa pagka-elegante oh. Oh, yate. Solid. Nandito pa rin tayo sa tabi. Ni-enjoy natin ng pamamasyal dito sa Doha Port, Qatar.
Daming tao. Haba, siguro may 1 kilometro din tong nilalakad-lakad natin na to. Mula dun sa rough road kanina na parking area. Yan. Malaking screen pa dun, no? Dami. Ang simbolo ng World Cup. So, tingin ko malapit na tayo doon sa stadium na pinaglaruan ng mga players ng football. So, konting lakad-lakad pa, mararating na rin natin yun. Napaka-luxury ng mga yate na to. Ewan kung saan galing pa sila nagmula. Saan galing nagmula eh. Redundancy. So, medyo malamig-lamig na rin ha. Hindi gaya kanina na talagang medyo okay pa. Kasi medyo magabi na rin. Kaya nalamig na. Pero nagdala man ako ng jacket para just in case na malate tayo ng uwi hindi naman tayo ginawin at makompromise naman yung health natin. Hindi gaya nung nakaraan. Hindi ko akalain na malamig pala. So, tiis pogi na lang kasi hindi nagdala ng jacket eh. Masugod-sugod sa labas ng di alam eh. Kaya ngayon next na labas ko nagdala na ako ng jacket. May isang ito yung malaking barko rito. Ganun pa rin, yate pa rin yan. So parang may yate festival din sa dami nila hanggang dun sa kabila. Mga yate pa rin yun. Kaya nga nung sumakay ako kanina ng bus, ang bus na sinakyan cruise ship area. So dito na nga yun. Parang ito na yata yung hangganan ng pila kasi ito na yung mga pasahero ng bus na pabalik sa downtown. Ang ganda nung itong may ilaw na to parang jogging track. So dire-diretso yan hanggang doon sa dulo. Ito rin dito, kadugtong dito sa bandang likuran ko. Yes. So maraming yate. Mamaya pupunta rin, babalik na tayo sa downtown at
titingin tayo ng mga ibang performers din doon. Tingnan lang natin kung kaya bang tanawin yung isang stadium dito kung saan naglaro yung mga football players. So ito na nga guys yung bus na pauwi sa downtown. Pero at least nalaman na rin natin kung saan tayo sasakay mamaya. Naabot din natin MSC Opera. Wah, malaki-laki rin tong isang to. Yan yung kasing laki niya yung nakaparada kaninang dalawa dun sa dun sa medyo gitna. Ito nasa tabi ngayon dito sa mismong tabi ng promenade. Punta tayo dun sa kabilang dulo. Baka sakaling mas matanaw nating malapitan yung pinagtausan ng game. Itong isang yate na to ang malupit ang design. Taas. So buti na lang naabutan ko pa tong World Cup na to. Kasi yung iba gumagastos ng malaking halaga para maka-attend dito sa ganitong malaking event. So hindi naman tayo football lovers. Since nandito na tayo sa Qatar, nag-take advantage na rin tayong mamasyal-masyal at maki-enjoy sa World Cup. So at least naging kabahagi rin nung aming kumpanya at saka kami sa paggawa ng football field nila. At saka itong park na pinapasyalan natin ngayon mga tropa ko din doon ang dito ang lumali ng landscaping. So ayos na ayos. Diyan, laki nito oh. Okay guys, nandito tayo ngayon sa pinakatulong bahagi na nung pinasyal natin kanina. Maalala ninyo dun sa may bandang rough road, yun yung pinakasimula ng port na to. So kung maririnig ninyo yung mga nagsisigawan na yun, ongoing pa yung match ng FIFA ngayon. So yung nasa likod ko na mga container van na yan, yan yung nandun yung football field. Kaya biglang may nagsisigawan kasi yun na yung pinaka-climax siguro ng event. So far ito yung yate na nasa likod ko. Mula kanina yung naglalakad tayo dun sa kalagitnaan ng port, nandito siguro yung mga pinakagalanting yate. So maganda rin yung kanyang illumination, nagre-reflect yung tubig sa kanya, kulay water blue. So guys, buong gabi tayo ngayong namasyal dito sa may Doha Port at talagang maganda yung naging experience nating ngayong paglabas nating gabi. So
busog na busog tayo sa ating nakitang magagandang view at enjoy na enjoy talaga. So hindi na tayo makakapunta pa dun sa downtown at manguha pa ng mamasyal doon kasi palobat na tayo. Yung mga sigawan ng tao na yun, kung narinig niyo yun, yun yung kasi ongoing yung paglalaro ng football match, kaya sigawan, libo rin yung nandun sa loob ng stadium na yun. So yan, isang 360 pa tayong ikot. So guys, dito na nagtatapos ang aking pag-share sa inyo kung anong meron dito sa Doha Port. So thank you. Please like and subscribe sa aming YouTube channel. Thank you very much. Daan muna tayo dito sa tabi ng magandang yate. Parang laruan lang eh ang datingan ng yate na to. Grabe ang pagkakadetalye, napakakinis na yate. May mga bisita pang narating pero hindi na ganun kadami ang volume ng tao ang nadating ngayon. So ito yung mga yate. So lupit, maganda, napaka-elegante kumpara dun sa mga yate na nadaanan natin kanina. May istorbo natin na saglit muna itong mga Indiano na lovers. So makikita dito yung Qatar Museum. Daanan muna natin saglit, baka makaka-capture tayo ng magandang video doon, dito mula dito sa ating location. At saka mamaya maya pala madadaanan din natin yung mga vintage na mga fisherman's boat dito. So makikita, ipapakita ko rin sa inyo yung mga yan, kung saan sila nakaparada. Ganda ng barko ng yate na to. Worth it talaga yung pamamasyal nating gabi. Kaya enjoy na enjoy. Good evening sir. Not allowed? Okay. Can I take from here only? I will take the picture of that one. That side? Okay. Ayaw papasukin ni Pogi doon sa bandang malapit, restricted area. Pero mula dito sa lugar ko, hindi na rin natin masisilip. Medyo malayo-layo na rin. Kaya not bad na rin.
station ng tren ngayon. Iingay sila. Iikot-ikot sila dito sa laban ng ano. Panalo yung kupunan nila eh. Iingay sila eh. العزيزية يرجى السماح للركاب This train is for Al-Aziziyya. The next station is Sheriff. Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.